Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Ilang araw na ding umuulan dito sa amin kaya parang ang sarap humigop ng mainit na sabaw. Kaya't samahan niyo akong magluto ng bulalo. Magpakulo muna tayo ng about 3 liters of water. At habang nagpapakulo tayo, umpisahan na natin hugasan ang karne ng baka. Ang ginagamit nating parte ng baka ay yung shanks na may bone marrow sa loob. Hugasan pa natin na isang beses para mawala ang dugo na nakakapit sa karne. Kapag kumukulo na ang ating tubig, pwede nating ilagay ang ating beef shanks. Hahayaan lang natin itong kumulo hanggang sa lumabas ang scum nito. Kapag nakita nyo ng kumakapal na ang scum, pwede na itong alisin. Ito kasi yung nagpapalansa sa niluluto natin kapag hindi natin to inalis. Ayan, at malinis na ang ating pinapakuluan kaya ready na ito for our next step. At para tuloy-tuloy ng pagpapalambot sa ating karne, maglagay tayo ng 2 medium-sized chopped onion. Maglagay na rin tayo ng 2 tablespoon na asin. At ang 1 teaspoon na ground peppercorns. Papakuluan lang natin ito ng mga 3 oras sa mahinang apoy para mas lumambot ang karne at lumabas ang napakasarap na lasa ng bulalo. After 3 hours, heto na ang ating pinapakuluan. Niready ko na rin kanina ang iba pang mga sangkap na ating gagamitin kagaya ng mais, patatas at spring onion. At dahil halos malambot na rin ang ating karne, pwede nating ilagay ang 1 kilo ng mais. Ilagay na rin natin ang 6 na piraso ng patatas. Maglagay na rin tayo ng half a liter ng mainit na tubig. Medyo kumunti kasi ang sabaw habang nagpapakulo tayo kaya kailangan natin itong dagdagan. Tatakpan lang natin to at hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot ang mais at ang patatas. Samantala, pwede natin ilagay ang chinap na spring onion. Hayaan lang natin itong kumulo ng mga 2 minutes at pagkatapos nun, pwede natin isunod yung mahabang hiwa ng spring onion. Haluin lang natin ito at pwede rin naman itong tikman para sa ating final touch. At dahil kulang pa ng konti sa alat, pwede tayong maglagay ng 2 teaspoon of salt at about 3 tablespoons of fish sauce.
At sa huling pagkakataon, tatakpan lang natin itong muli at papakuluan ng another 3 minutes. Presenting ang napakasarap na bulalo. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na ito sa iyong mga friends and relatives. Guys, nice ko lang kunin ang pagkakataon na to na pasalamatan kayong lahat sa laging pagsuporta. Imagine guys, we are now have 80,000 subscribers. Wow! Maraming salamat po. Si Simun po ito, ang iyong boy kusina at muli maraming salamat po sa panonood.